So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray. So, yan guys, yung mga kasama ko na iligid na. Kasi, overtime. 109. Hanggang alas 2 ba tayo dito? Okay, doon po kayo, matay ko tayo eh. Reklamo ni mga kasama. Sinagututog na din kasi kami guys. Hindi lang kinain ko pa rin kasi akala ko kay Eric ko yung hindi alam ko naman. Wala hindi. Dati yung pasok namin, tatlong shift. Sa alas 10 ng gabi hanggang alas 7 ng umaga. Ngayon baliktad. Dahil OT lang kami ang pasok namin ngayon. Dalawang shift lang ngayon. Ang shift ngayon 6 to 3. Tapos 2 to 10. Tapos OT kami ngayon hanggang alas 2. Noong oras na dapat alauna tapos na kami kasi kung nag-alas 2 ano na yun, dapat na sa barracks na kami, pahinga na namin. So tama-tama na pala pagdala ko ng ano no, tawag nito yung damit ko kasi sabi ko dito ko magpapatulong sa barracks para may purpose pala yun. Galang nga pang magdala kasi baka hindi ako makapasok. So thank you pala sa nagbigay sa akin ng schedule. Sana magtuloy-tuloy yung aking negosyo sa ano, sa Gatchalian at walang maingit sa akin. Ang mga disclaimer lang no, yung mga ingitero dyan no. Patalsikin ako. Kung masaya kayo sa pag-vlog ko, subaybayan niyo po ako sa aking journey sa online business. Please subaybayan niyo po ako. Sa ngayon hindi ko po magawa, ano pa lang nagawa ko pa lang sa Facebook pa lang, nagawa ko ng Facebook ko, in-transfer ko yung ano. So pag ginawa ko na yun, may traditional ano na ako. Gusto ko tatlo kami na ano, si ate ko, ano, tapos yung kapatid ko, sa tawag ko rin na pawawalingin na huwag na kahit na nagbibinta ko online na buka ko dito aking negosyo. So ayan guys no, kanina kinuyog ako ng mga kasama ko. Alam mo yung dati na nakapag-loan na sila, tinulungan ko sila, sinat ko lang din yung natutunan sa galing sa SSS. Ngayon nakapasok na ako sa mundo ng SSS, tinuro ko naman sa mga kasama ko. Yun yung isa, si Kuya Manny Bermudez, nakapag-loan siya sa Calamity Loan. Hindi ko nga lang alam kung magkano yung Calamity kasi wala kasi nakalagay doon kung magkano ang amount. So okay lang yun. Ako naman, dahil unang loan ko, first loan, kaya nga unang loan eh, first loan, may first pa talaga no. So okay lang gano'n talaga, mga Bisaya tayo talaga na eh. First loan sa amin 17 plus nakalagay doon. Ngayon balak ko mag-resign na sa trabaho ko kasi pinapag-resign na talaga ako ng dati kong boss. Sabi niya mag-utos na ako sa negosyo ko, pero ngayon intay-intay lang, soon darating tayo dyan. Sabi ko sa isip ko lang sinabot ng ganun kasi baka pagalitan ako, baka mawala ng gana sa akin. Sabi ko kaya ko yan ako, pero sabi ko na lang hanggat na hindi pa natatapos yung lababot ko CR ko, papasok muna ako. Pumayag naman. Kaso nangyari,
Apat na araw ko nakatingka sa bahay, kain tulog lang ako, tinatamad ako pumunta dito sa ano, tapos namimiss ko mga magulang ko, kapatid ko, mga pamangkin ko, namimiss ko. So ganun pa naman, wala na ako, nag-choice na. Pumunta ko sa mga kapatid ko, doon ko natulog, doon ko nakain, dalawang gabi ako doon, hindi pa ako pinapauwi kasi umuwi na ko, sabi ko, ano, pagpatuloy mo negosyo mo, pagpatuloy ko din yung negosyo ko. So ayun, hindi mo na ako makapatinda kasi yun din, nandito ako ngayon sa trabaho ko. Anong nangyari? Ay, nandito ako sa tinda, ay sa trabaho ko. Ayan. Kasi ano, para matibayanan na ma-approvean yung loan ko sa salary at saka calamity. Salary na approvean na, kaso gusto ko na ulit sana mag-file ng calamity. Eh, kaso naka-pending pa nga, kaya hindi pa. Ang ganda na talaga ng online SSS. Pag nakuha ko na yung pera ko, yung po yun eh, disclaimer lang, no, pandagdag ko po, hindi ko yung panlalaki, no, pandagdag ko yun sa puhunan ko na itatayo kong negosyo. Kahit small money lang, pero okay lang, basta may ano na, may tindahan na ako, sarili kong tindahan. Yun, ako na yung magmamanage, magiging empleyado. Hindi naman masama magiging empleyado. So ayoko nang patagalin yung magiging empleyado. Gusto ko na magiging isang mag-transform na pa isang bilang successful negosyante. Ayan, businessman, woman, man. Yan ang gusto ko. Pangarap ko kasi matayo ko yung mga magulang ko na magandang bahay ng mansion. Tapos magkaroon ako ng madaming anak ng baile, yung anak ng foreigner. Ayan ang so yun, tinulungan ko yung mga kasama ko na ganito. Yun yung isa na kapag